Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Solidong karanasan ito ng kilala na ng karamihan sa inyo. Si Johnny. Taong 2010. Padre Garcia, Batangas. Dumating na yung panahon na tinuruan ko na si Pards Ryan at unti-unti na din siyang natututo ng iba't ibang klase ng orasyon. Dumating din yung panahon na may isa pang manggagamot ang nagturo din sa kanya. Yun ay si Father J na isa ding manggagamot. Nagpaalam naman si Pards Ryan sa akin kung okay lang ba na magpaturo siya kay Father J. Ang sagot ko wala namang problema. Maganda nga yun kasi dadami ang alam mo at lalakas ka pa. Hanggang sa nagkaroon sila ng sarili nilang misyon. Pero hindi ako sumasama sa kanila kahit na anong pilit nila. Dahil ang gusto ni Father J, magkaisa ang lahat ng manggagamot at magtulungan sa healing mission. Samantalang ako, nanatiling nag-oobserba sa mga ginagawa nila. Ang gusto ko lang naman tumambay. Yun bang sa nakaka-relax na lugar? Marami kasing puno at halaman sa lugar nila Pards Ryan. Gusto ko lang mag-unwind. Yun lang talaga. Basta kapag may mga nagpapagamot, si Pards Ryan ang pinapaharap ko. Wala akong ibang ginagawa, kundi panoorin lang siya. Ang prinsipyo ko kasi, misyon yon ni Pards Ryan at hindi sa akin. Si Pards Ryan, meron niyang kapatid na babae sa Rosario Lipa, Batangas. In-invite nito yung grupo ni Father J. Pakiusap na din sa kanyang ina na sana magkaroon ng healing mission doon sa lugar nila upang matulungan ang mga taong nangangailangan. Lalo na yung mga taong nangangailangan ng gamot pang espiritual. Pilit pa din nila akong sinasama. Ang sabi ko naman, kaya nyo na yan. Marami naman kayo Siyam silang magkakasama na pumunta ng Batangas. Si Father J, assistant niya, mama ni Pards Ryan, asawa ni Pards Ryan, kaibigan ni Pards Ryan na si George, at ang tatlong assistant ng mama ni Pards Ryan. Tumungo na silang lahat sa Batangas, papunta sa kapatid ni Pards Ryan, si Ate Tau. Meron din itong dalawang assistant, si Josie at Kathy. Yung dalawang yon, naghihintay sa pagdating nila para i-assist sila sa location kung saan gaganapin yung healing mission. Doon ay nagpamala sila ng iba't ibang klase ng pagpapagaling. Mga hilot sa pilay, usog, lamig sa katawan, bukol-bukol sa katawan, nakulam, namatanda, nabate, at kung ano-ano pang mga sakit. Lahat ng mga taga doon ay namangha sa kanila, lalo na kay Father J. Naging matagumpay yung unang misyon nila sa Batangas nun. Sa nakita nung dalawa, si Josie at si Kathy, bigla silang nagkaroon ng interes na maging isang manggagamot. At gusto din nilang matuto kung papaano ginagawa yon. Hindi nagtagal, naging assistant din sila ni Father J. Lalo na kapag may gaganaping healing mission, silang dalawa yung kasakasama nun. Sa tuwing matatapos sila, nagiging tambayan nila ang bahay ni Ate Tau. Doon sila nag-uusap, biruan, lokohan. At sa biroang yun, biglang nagsalita si Father J kung bakit si Johnny hindi sumasama sa mga healing mission natin. Ang sagot ni Pards Ryan, busy kasi yung taong yun. Bigla-bigla na lang ang sumusulpot sa bahay yun Tsaka, hindi din siya mahilig sa exposure.
Ang sabi ni Father J, sayang naman siya kung hindi siya sasama sa atin. Malaking tulong kasi siya, lalo na sa mga taong may karamdaman. Narinig yon ni Kathy at Josie. Nagtanong silang pabulong kay Ate Tao. Ate, sino ba yung Johnny? Gusto namin siyang makilala. Ang sagot ni Ate Tao, yun yung master ni Ryan. Pabiro pang sinabi ni Ate Tao na medyo malakas. Dugtong niya, kaya nung maglakad sa tubig, tsaka sumabay sa hangin. Aba, lalo namang nauto yung dalawa. Hindi nila alam na nagbibiro lang naman si Ate Tao. Maya-maya pa, biglang nagbigay si Father J ng iba't ibang klase ng pangontra, panlaban sa mga masasamang espiritu na nanggagambala sa kanila. At binigyan niya din si Pards Ryan ng gamit na kung tawagin ay ingkong engkanto. Itong ingkong na ito ay kilalang hari ng mga engkanto. Kapag merong kang taglay-taglay na ganitong gamit, kahit sino pang engkanto yang nasa harapan mo, luluhod at luluhod sa'yo. Tuwang-tuwa si Pards Ryan kasi meron na naman siyang bagong gamit eh. Hanggang sa natapos na ang kanilang panggagamot. May mga naipon silang donasyon nun na galing sa kanilang mga pasyente. Siyempre, hati-hati sila doon. Lahat sila napagod at gumamit ng pondong dasal. Normal lang yan. Nung uwian na, si Kathy at Josie, talagang curious kung sino si Johnny. Gustong-gusto nila akong makilala. Tapos nag-request pa ito na sumama ako sa susunod na healing mission nila Pards Ryan. Matapos ang maiksing diskusyon, umuwi na sila. Alam nyo ba, dumating yung oras na merong sinasapian sa Garcia, Batangas. Isa yung high school student. Humingi sila ng tulong kay Ate Tao. Agad-agad namang kinontak ni Ate Tao si Pards Ryan para magpatulong. Tinawagan ni Pards Ryan si Father J. Kaso, nasa malayong lugar siya. Tapos busy din. Kaya, no choice itong si Pards Ryan at tinawagan na niya ako. Nung nakontak ako nito, nakisuyo siya sa akin na puntahan namin yung pasyenteng sinasabi ni Ate Tao. Talagang nangangailangan niyo ng tulong. Gawa ng sinasapian nga. Ang sabi ko naman kay Pards Ryan, kaya mo na yan. Ang sagot niya, hindi Pards. Marami nang tumingin na manggagamot doon eh. Pero hindi pa rin talaga gumagaling. Nung narinig kong sinabi yan ni Pards, doon na ako medyo na-excite. Ang nasa isip ko kasi, malakas to. Mapapalaban ako. Sige. Masusubukan ko na din yung bago kong gamit. Tingnan natin. Matapos naming mag-usap, agad-agad pumunta ako ng Bulacan para sa misyon na ito. Umalis kami ni Pards Ryan ng mga madaling araw na. Dumating kami ng 7:00 ng umaga sa Batangas. Sinundo kami nung maghahatid sa amin sa chapel kung nasaan daw yung pasyente. Tinanong ko siya kasi wala dun yung pasyente. Ang sabi ko, bakit niyo ho kami dito dinala? Asan po ba yung pasyente? Para po masimula na. Sagot nung naghatid sa amin, kamag-anak ho ako ng pasyente. Dadalhin na lang po namin dito. Medyo masukal po kasi yung daan papunta sa amin eh. Ang sabi naman ni Pards Ryan, sige ho, dito na lang ho namin gagamutin. Bigla akong sumingit kay Pards Ryan. Ang sabi ko, hindi nila yun madadala dito. Tanong ni Pards Ryan, ha? Paano mo naman nasabi? Hindi mo pa nga nakikita eh. Ang sabi ko kay Pards Ryan, Pards,
Pakiramdaman mo yung hangin. Pakiramdaman mo ng maigi. Nakiramdam siya. Pero ang sabi niya, wala namang kakaiba sa hangin. Ang sabi ko na lang, basta, iba yung nararamdaman ko. Maya-maya pa, bumalik yung owner na susundo doon sa pasyente. Ang sabi nito sa amin, hindi nila kayang buhatin yung pasyente. Masyadong mabigat. Bukod sa mabigat yon, nagwawala tapos sobrang lakas. Kahit na 5 silang lalaki, hindi nila mabuhat-buhat. Ni malabas nga lang ng bahay, hindi nila magawa eh. Samantalang, kung iisipin nyo, bata lang naman yun. Estudyante nga, di ba? Nanlaki ang mga mata ni Pards Ryan sa mga narinig niya. Tumingin siya sa akin, sabay tanong ng, "Pards, paano mo nalaman na hindi madadala dito?" Sumagot na lang ako sa kanya habang nakatingala ng, "Sa hangin. Sa hangin yun lahat, Pards." Matapos yan, pumunta na kami doon sa pasyente. Ang paghaharap. Pagdating namin sa bahay ng pasyente, maniwala kayo o hindi, nakikita namin sa labas ng bahay na nagwawala ito at parabang kayang-kayang mambalibag ng malaking tao. Pero nung nakita pa lang ako nito sa pintuan, agad-agad bigla itong hinimatay. Gumising din agad pero nanghihina tapos iyak ng iyak. Ang sabi ko, "Sige Pards, ikaw na muna. Susunod ako sa'yo." Agad-agad pinako ni Pards Ryan yung pasyente gamit ang 4 na buhay na salita. Tinanong niya din ito ng, "Sino ka? Anong kailangan mo sa batang to?" Pero hindi siya pinapansin nung nakasanib dito. Sa obserbasyon ko, malakas yung nasa loob. Hindi yun basta-basta. Pansin ko na baliwala na yung ginagawa ni Pards Ryan. Tinanong pa siya ni Pards Ryan ng, "Gusto mo sunugin kita sa loob niyan?" At nilabas na ni Pards Ryan yung binigay sa kanya ni Father J na kahoy, si Ingkong Engkanto. Kung maaalala nyo, dinikit niya ito sa paa at kamay ng pasyente. Tanong pa ni Pards Ryan, "Kilala mo ba si Ingkong Engkanto? Ha? Sumagot ka!" Umiiling-iling lang yung pasyente. Napapansin ko din kay Pards Ryan na namumutla na siya. Para bang nanghihina na. Kasi ginamit niya na yung isa sa pinakamalakas niyang gamit. Pero tila ba hindi ito tumatalab. Hindi umuubra sa kalaban niya. Kaya nilabas na rin ni Pards Ryan yung maraming medalyon niya. Karamihan sa mga yon, iba't iba ang disenyo at ukit. Lahat yon tanso tsaka mabigat. Sa pagkakataong yon, inawat ko na si Pards Ryan sa ginagawa niya. Tinapik ko yung bandang likod ng balikat niya at sinabi kong, "Pards, tama na yan. Ako na ang bahala dito. Malakas yan. Kaya niyang saluhin lahat ng gamit mo. Baka mamaya manalo pa yan. Mamatay yung pasyente natin." Nakikita ko namang hindi lumalaban yung pasyente. Ang sabi ko kay Pards Ryan, "Kita mo? Hindi siya pumapalag. Ibig sabihin, suko na yan." Kinausap ko yung nakasapi. Tinanong ko siya. Ang sabi ko, "Bakit ka ba nang gagambala? Saan ka ba nakatira? Anong uri ka ba ng elemento?" Sumagot siya habang umiiyak. Ang sabi niya, "Isa akong hari ng mga engkanto. Isang tribo kami dito sa loob ng pasyente ninyo." Gulat na gulat si Pards Ryan
Nung narinig niya yan, ang sabi nung hari ng mga engkanto, "Nandito kami kasi sinira ng taong ito yung tinitirhan namin." Doon ko na napagtanto na kaya pala sinasapian itong batang ito dahil meron siyang sinirang punong tinitirhan ng mga engkanto. Pero hindi lang pala siya yung estudyante na sinasapian. Marami sila. Nataon lang na siya yung napuruhan ng mga engkanto. Gawa ng parang siya yung pinaka-leader ng grupo nila na nanira nung puno. Yung ibang kasabayan niyang sinapian din. Napagaling yon ng mga albularyo. Pero itong batang to hindi. Gawa ng isang tribo ng mga engkanto ang nasa loob nito. At kasama pa yung pinakahari nila. Ibig sabihin, kapag dahas ang ginamit mo sa ganitong klase ng laban, mauubos at mauubos ang pondo mong dasal dahil nga napakarami nila. Pero dito ko nasubukan na sobrang bisa nga nung bago kong gamit na kung tawagin ko ay pampasuko. Maya-maya pa, gumawa kami ng kasunduan nung hari ng mga engkanto. Pumayag naman ito sa mga napagkasunduan namin. Maski yung mga taong nasa bahay na yon, sumang-ayon sa mga gustong mangyari nung hari. Ang sabi nung hari, tirikan lang ng kandila yung bahay nila. Doon yon kung nasaan yung nasirang puno. Pumayag naman kami. Kailangan ko lang gawin ang kanilang mga kahilingan at kusa silang aalis sa katawan ng bata. Matapos ang lahat ng usapan namin ng hari, bumalik na sa pagiging normal yung bata. Yung mismong araw din na yun, pumunta kami sa tinuro ng hari ng mga engkanto. Doon yon sa eskwelahan nila. Pagpunta namin sa likod, meron akong nakitang napakalaking puno ng sampalok. Hindi naman ito nakatumba pero yung mga sanga nito, sira-sira lahat. Halos makalbo na yon gawa ng pinagtripan nga ng mga estudyante. Nagtirik ako ng kandila doon at nag-alay ako ng iba't ibang klase ng dasal para sa kanilang lahat. Yun ding araw na yon, natapos yung gamutan at umuwi kami pabalik ng Bulacan. Inoobserbahan ko noon si Pards Ryan. Kita namang masaya siya na nakatulong kami. Ang kaso nga lang, parang dismayado siya kasi yung binigay sa kanya ni Father J, tila ba hindi tumalab nung mga oras na kailangan niya na yon. Pagka-uwi namin sa Bulacan, tinawagan ni Pards Ryan si Father J para tanungin tungkol sa ibinigay nitong gamit sa kanya. Tanong niya kay Father J, "Father, bakit ganun? Nung napalabang kami sa engkanto, tinanong ko siya kung kilala niya ba si Ingkong Engkanto pero sumagot ito na hindi niya kilala. Umiiling-iling pa nga eh." Narinig ko na nagtaas ng boses si Father J. Ang sabi niya, Imposible yon. Paanong hindi niya kilala? Napagaling niyo naman, di ba? Sumagot si Pards ng, "Oho, pero si Johnny po yung gumamot eh." Sagot ni Father J. Baka naman may ginawang kung ano yan si Johnny. Kaya hindi tumalab yung kahoy. Baka basag gamit yan ha? Tanong ulit ni Pards kay Father J. Pwede ho ba yun, Father? Sumagot si Father ng, Oo, pwede yun. Meron ngang basag mutya, basag puder, marami pang klase. Itanong mo yan sa kanya. Alam niya yon. Matapos nilang mag-usap na dalawa, nakangiting humarap sa akin si Pards Ryan. Ang banat nito agad sa akin, Pards naman, baka pwede mong ituro sa akin yung mga basag-basag. Baka kasi yun yung ginawa mo eh. Kaya hindi gumana yung mga gamit ko. Kung pwede lang naman, Pards. Ang sagot ko lang kay Pards,
Wala akong ginawang kahit na ano. Ang sabi ko sa'yo, pag-aralan mo palagi ang sitwasyon kapag nanggagamot ka. Hindi yung basta ka na lang bumibirada ng mga gamit mong malalakas. Basta sa ngayon, magdasal at manalig ka lang. Maniwala ka sa akin, hinding-hindi ka bibiguin ng amang nasa langit. Matapos yan, sabay kaming nagdasal ni Pards Ryan. Uulitin ko lang po ulit para sa inyong lahat. Hindi po ako ang nanggagamot. Ginagamit lang po ako ng ating Diyos bilang instrumento niya. Sa Kanya pa rin po ang lahat ng papuri, pasasalamat, paniniwala, at lahat-lahat ng kakayahang meron ako. Uulitin ko lang po ulit. Instrumento lang po ako ng Ama. Ito ang pangalawang kwento ko sa channel ni Pinuno. Muli-muli, ako nga pala si Johnny. Okay. Dito magbibigay ako ng opinyon. Hindi para sa buong kwento ni Johnny, kundi para sa mga kapatid nating nag-aaral pa lang at pumapasok sa ganitong larangan. Yun nga, yung panggagamot. Kung oobserbahan ninyo ang buong kwento, walang nangyaring gera, walang sakitan, walang parusa. Basta, wala yung mga literal na napapanood nyo na palagi na lang pinapahirapan yung mga nakasapi. Palagi na lang kasing ganun eh. 'Di ba? Dito sa kwento ni Johnny, mahinahon silang nag-usap nung hari ng mga engkanto. Konting diskusyon, naging maayos na yung bata. Walang nasaktan. Mas maganda, 'di ba? Pero bago kasi pumasok sa loob ng bahay si Johnny, nakakarga na sa katawan niya yung bagong gamit niya na pampasuko. Pwedeng yun yung dahilan kaya hindi pumalag yung hari. Or pwede ring gusto lang talaga nila ng maayos na usapan. Ito naman opinyon ko lang. Comment kayo sa baba kung ano ang opinyon ninyo sa kwentong ito. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.